3, 2, 1. Han, tinaga na nga talaga dato yung birth certificate. Jimmy Boy. Jimmy Jimmy Boy. Boy. Tingkabil na, Vaccination. anti-vaccination na, makmak. Yung paulit na. Pagtibo gamin, kabi na vaccination card na, makmak. Jimmy Boy nagan na, tumang dato. Mano taon ni makmak? 21. 21. Uy, nasapa ka nga nalungtot ah. Hindi naging si kayo ni Higin, mano taon mo ide? Yung muna kasi yun ni Higin. Ikaw natin yung bag. Nabayaga. Nabayaga. Isa na. Nagkatunga sa lutsudan, bagita mo, bisik ka. Mga talo taon mo naglabas sa agay Adan niya. talo tawanan. May amat experience yung ubot ni bakla. Animal ka! Tamaga ka. Awan lang. Ada girlfriend ni Makmak tata. On. Awan. Ay, nag-break kayo ni Bibe. Ni Glinda. Ay, ni Glinda. Bisik kayo. Agore ka. Kas ano nga nung napututan na ka ni Makmak Na? na midom. Nung napututan Nung napututan na ni Mamak ay nagninginawak pa ilang pisito ko. Madi aha mapispis ito. Ay, kinusur si Kangay, timasikugan ni Mamak. No dati kas pangarigan, awan ni Dano, dati timang sikog kinya. Wag. Biyagok jobeng. O, an-anwam. Ilako. Sa bagay ni karubang di palingke. Ayan, tatamakmak. Siyempre, hanggang mga barukin namin na mamingit na kakatwada ka ide. At arami dun tayo tata. Siyempre, si kay partner, duwa kami mag-partner ni Dano. Uy, awan sa baling ay paramid mo. May mede ay. Siyempre, muling ibalik. Uy, kababain mo, taga-balunggaw tayo magpapada. Ay, nga tagtrabaho ka. Muling ibalik. Dapat dalips to lips na dapat. Awanan! Bisik ka! Rubi-rubok ta, niwa mo, animal ka. Dapat dalips to lips na dapat. Sala-sala lang ta Sala-sala. Sige, sige, sige. Uy, makmak apay kastama. Dagit at kukumo nagadudagamon. Sige, Garol. Namon to, nagsisirami ka kukumo. Tudok mo dati amin kitang malinisa. Malammin ka, Mak. Malammin, makanuso na malammin. Orya family, bumulo da man lighter yo. Apay ka may. Sikyaba, jingiwa ni Makmak agapoy. Agak tubay to, buwisik ka. Hindi ka na, ito yung ato yung mga partner ko ni Danaw. Siyempre, siyempre tama nakaraan niya, oh. Mo siguro. Nyagarog nga ay, alimuno latan ah. Sige, garag. Bisik ka na, amo lang ni Makmak, ti partner mo, dyan ako may imayon. Sige, ikaw ang jasikat ka, oh. Ginigang kayo mo. Kanang magisikot ko. Oh. Naguri ka tamalagit ko dito ima na suli. Nya. Malakas to'y latan. Jay. Giima nga nalmus di ubid gayam. Tata, makmak kasta, hindi niya tinaramit mi ni Danaw, ramidan niyo maningay. Kaya niya garot. Nang nag-lips to lips kami, lips to lips kayo, mouth. Uy, si kalang partner ko. Abay, yung kayo ni Makmak. Paskis-pas kanino. Muling ibalik. Ay, gasto. Ay, kakigtuto dati ba ka? Kung na kami napugtok, sumpas ka. Kasi syempre sikat ng tag. Katangan di bagyo, di gulay na. Makmak, iya sinag mo. Iya sinag mo. Medyo nga po Makmak, tanong na lakada lang kay Sir di Kantila. Basta. Sige, maestro, sala tayo. Sala tayo. Sala. Ito yung ako. Ang kagat-agas! Naksangon, tagiwa mo! Sumaplay! Sige, ano sa pagkain nakatalo kung wala na. Ay, may sama ka palakpak para kay Makmak ako. And I feel so sad and lonely. And my life seems far and dim. I wish you're here beside me. Here to stay my whole life through. You're the only one believe me, who can make my dreams come true. Come my darling and embrace me. This is what you're gonna do. Makmak uston. Nyamot na kita kukum makatitanong. Iba ba? Diba ba? Tanda ko na naguntong mo takararwang. I kiss me. Kiss ka no. Nabagti na ka talaga nagsasala may masa. Nakakukul charge. Kasi kamutaan, kasi Kasi ka mo tatuladan. Kasi feeling mo awan ni Mami Dita kini Mami Mama. Cecil. Sige, Kasi ka kasi lang ka manager ko purinarya. sige siyempre dati, aging babagtik ka lang. Wo naging babagting ka lang mo. Ang mumi awan ti puliyo.
Sige, tuladong ni Mama. Di ba makaalis to pwede full towel? Pati bagte. Sige. A kiss me, Yes, siguro ka punasa, naglanit. Nang dagito kita mo ni nagsabsabak. Di bok lang kita magtigargar. Magtigargar kita masulay. Ibagte mo ba amin sa mapa? A kiss. Maya nga maasawa dato. Abay Yang mo marina urewan isang yung isa pagkitasan rurod mo ang bumalas. A kiss me, kiss me. Okay. A kiss me. Yung malo kasi doto na ka talaga. Ay, ping-peng. A kiss. Tandaanin bakla. Nasyak kinyang niya. Apaya. Ituloy ko din nakaraan niyo. Apaya. Siyempre nagaduti. Bisik ka na barto ka na iti. Gamin ingin nagaduti mga saksak siya ako. Nga. Ngarigat ti pusong. Siya ka na nahin ka malulukutin lagi. Nasyak kinyang ni makbaklatan. Pag panunutak pa eh. Sige, bagik amin no kasaryaw. Wag, pati pagluganan nyo. Oh, sige, umay ka di balayan. Pagkatam amin na gargarot mo, agyan ka di balayan. Total, tabalo mo, dinanay ko, iso asawaan. Sinati ko na ka nga ni mga tita. Iso na na. Ano na kaya ni nanay ko, isublaton na. Ano na? Kiss Nalpasos. Uy, kasla na nga magkasakit ng putiho dito yun. Hold me inside. Nose to nose. Ang kagang angas, animal kasi, nataktiirik na karibrit mo. Mama mo, di ba nagkatawa? Ano man ito mga ikang kantsaw mo kanya ko? Kiss me, hold me up, down, enjoy your mind. Amin, ngaramitin ni Makbak tulado. Ako rin ka, diyan makita dyan pantay, diyan makita dyan ti video ibaba mo ikop mo. Ikupo. Madi makita dyan ti duwa nga kamera ni Utong nga, ikop mo. Ikupo. Mansaw. Ay, amin ni Kastaw! Ako rin, parang ka may tutpol. Wala na singgar. Si Kamag. Oras na ng paniningil, boom! Sige, mansaw maestro. Saya ba? Oy, naitutok ko. When I feel so sad and lonely, when my love seems not there, I wish you're here to stay my whole life. You're the only one who can make my dreams come Napilutangan sulay. Come on, darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Ayan. Hindi Apay ka mo, kapot-pot, ang katawa na. A kiss, kiss. Mas nagsida ti buro ti tuyo. A kiss me, kiss me. Apay nga tadamo pa sang aw na. Ang muyo lagar nga bumitog mo ti sang aw ni Mama. Ulit! Dano? Ha? Madi ako to kay ako ni gawan di akong ko. Ni man ka makamansa mo kami sa Hagaw. pagkakinig sa ko nagangas. Oh, yes, kain ka mandal. Kiss me. Kiss. Maingin di man kiss. Sulit Jojo viral ta kami na eh. Kiss me, kiss me. Kanang barukong tungo kami madam. 9, 8. Uy, kumusta ka ngayon eh? Na, Kumusta ka ngayon? kastoy lataan. Nagmaidyan man tayo
may pabiskaya na. Nagmayat ka rin, malik ko. Jumalik ko. Ay, tatay bigat na paano nag-fill up, hindi ko dyan, ayuda ni LGBT. Ay, ada. No, talaga. Uy, ada din mabalbalitaan. Yan dyan. Ada matay manod. Magbibiyangan nga, mumagkabagyan. Haan! Ada matay. Ito di ka babaan, ako pang ata serbisan tunga. Ni makmak matay. Dala po, limitong ni mama ka. Apay nga tadawin nung muna. Yes. Lips to lips. Awan dakas na, pada kay nga lalaki. Kabalusan, nati kang angak ko nga bako dito yun. Awan mo natin kinis na gado nga ubing suling agbuy-buya. Awan mo tinagustahan, but ismak lang. Kasi lang mo. Pinyamot tong. Awan mo tinaramid ng maday. Nagsakit mo ta nga umon suling. Sabi, dilpak ka mga dilpat na bibig mo. Excited ni Makmak. Excited. Tasla, nagitangal tabol dito. Kayo nagitimang mga. Petil mo nga tilbo niyo. Sige yan. Nyamot yung uri o kulanak suling. Nga po. Nag-kiss kayo, hindi. Awang mo tikis-kis ke. Nga nga, tutok na dagaos. Telalaw-lawa tao. Sige. Baka madamdaman, papanak ta paligim. Dajay ni pinatulan ni hingi, pinatulan ni makmak kung kunada ta palingking. Sige. Go. Ulot ka mga ulot. Yan na, uri na lang ikito ma. Hindi kaya rin, naman kita di video. Parusukang tarupa. Hindi ni Mak. Talaga mga ibuyang-yang mo tayo nagbuy-buya. Hindi ka nutong nga, tanod at mga tibuya na. Sige Makmak, tinatanggap mo ba si Ingin upang maging kabiyak ng iyong puso? Sa hirap at ginhawa, mamatay ka man, susunod siya. Oo nga. Opo, mother. Sobrang tip. Kaya matamak. Bitin mo ulat na karon Mak. Wow, si kapay lugi Mak. Piling dataw yun. Amo makmak. Sipod pa'y nam amu ka. Nagtubo dito yung ang tiparupong ko apot to panagagat nabiyag abato. Dakos lang nga nakiltay dahil tirit na tagpadpada tamo nakabuto. Namo to nakadung i-request to data pa'y ungo-ungo. Ikaw Ingin, tinatanggap mo ba si Makmak upang maging kabiyak ng iyong puso sa hirap at ginawa, mamatay siya, mamatay lang siya. Oh, saril yun na. Kasi yung taneta, kay mapirdi ti appetite ko. Yes. Nga po kasi sa maituro. Ay na, kasi karupang magamin ni tatay ko nga nagawa. Amo nga black ayang ka, uri datang katuganga. Haani giga malati ulo na. Amo nga iduro. Ako iduro-durod, tagdang lang. Ngutak ti gugok ni Makmak, 15 minutes, lips to lips. Kasi bangil mata. Basta. Apay nga tapagampunan da nga kasawa, busik kayo. Sige, tanggal ang itabangil. Dati. Padasam talo, pukaan na di mahugan ni sa mo yaw. Ako hindi pati mo mahugan eh. Pukaan na, isanot ko mula kanya na. Kagadumaw. Naglani mo tabibig mo, dilpak ka mga dilpak kita mo. Guyudot ta dilam, tarami nga dilpak. Kagadumaw. Kagatumpan. Antay, apay no talo tayo tag lilips to lips. Kaya man tayo. Talo kayo. Wan, pagbingayan tayo gugok na. One half kanyang. Amo na magpiliti ba? Kau ubingan na dati nante. Kasla uggo. Kanyamon ka na. Si Kante makibingay ka mal. Ano kasla uraga dato yan. Sige. Ay, makan makamon bebe. Ya. Kitem, pang-aasim. Ay nakasla. Kung panaginip ka lang, sana bangungo na. Okay na. Kitem ka tani, kasla batibat Adi, talupa. lips to lips ni ano talaga nabayag mo kasi na. Ismak lang ba't sulit? Mati nabayag mo. Mayat kaya pa Mayat da. O, sige, Ura bilang mo ka. na mga na. Ang bilang tayo apot talaw. May isa. Apa niya kukurus ka? Ito, baka makuting ka daw ko nga. 1, 2, 3, go! Lips to lips. Kagatal. Haros musang. Uri ka tayo, simpa, jibis ngayon na kasla wa. Amo yaw awa. Nagungukay kita. Animal ka. Okay.
Kaya mo turabot tarupa. Adapay mo pakidom-kidom na niya. Ang kagang anges. Amo na ka naglabas ta ni Bibitog King. Animal kay tay sulto ko kun ko. Naglabas na Ay kami mama. Naglabas si Bibitog King. No kasto nagtudo, agrar kayo mga biruruko. Oo. Kalasal la usig ta tabibig mo. Kilkiligan mo yung bakit? Sawat mo nun ang kilkilig. So, abot sa dati bakit garang pa bakutan. Makakatong ka daw, gagatong. Isuro mo Padasem kita Padasem murak tumog buyo dadatagong mo kas napalatang tinyo. Kas laking multimanok tasong. Sige, hindi tuloy tayo ang tanaligat ti mabibitin na sakit ti pusong. Ay na. Nagatintong nga anos ko kinyang mamak. Gamang manitano ato, syempre naka-video tayo umod. Sige lang tanga duwan. May kasano si kami at binabo eh. Wow. Duwan ka na ginagama. Behave. Basta. Ginagam tayo. Di ba Lita, ang mumot ti size na dato yun, di ba? Ang mumot. Wala mong size na. Sikalem! Ang mong size na? Sige. Wala mo tibabot mamakamang, ano matibabot ato eh. Maklalawa, hindi nalawa. Ay, lumal ka! Ang damdamang. Uy, namin na ato na lawa. Ang putong nga kastad, dapat paglugnakan nuang na. Wow, magic! Wow, bad trip! Ay, dami minalas na. Ay, mamase! Lum-lum na ka! Ay, namalan! Ha! Nagindini ka, tatay ko na mamukayap. Ne? Posti dato yun. Alalala, limte ka. Nakabaso lang ko na pa yung dato, tabi mabamo dato yung goiter mo. Wala ka na. Ipaagas mo na bigat data. Tumar ka tamok sila. At dati mamam nga albularyo tao. Na? At damam mo. Pawan. Nagikikat na si Kog. Ay, dakol mo lang yung kasama lang. Na? Kasama lang yun eh. Well, stone, animal ka. Pagkamit, may kapay lang na kilamlamay mo ito. Kaya nangarti ka, rama ng isupas. Ayan, palakpakan tayo manamo ni Makmak. Thank you, Makang. Lawan nagmaliw tayo rupang kasta nga lang. Hindi kasta, pa'y latagan. Ayan, thank you so much, Makmak. Alay, Bye-bye, Makmak. Ingkan, dyan na kay Karyang. Ayan, nagtapat na po si first set winning. Ang kay Payapo kang awit. Tagsubli kami Payapo damdama. Ayan, once again, thank you so much po sa Orya family. Kan kasamat apo ka na kay amin at Arabi. Ayan, ada apo ti YouTube channel kan Facebook page apo ti Soleng Daos Band. Pakisuportanda kami kumaapo. Ta di YouTube channel main apo adan apo ti 70,000 subscribers. Kaya ti Facebook page may adan apo ti 340,000 followers. Ayan, like, share, subscribe. Follow apo ta di nangyari apo ta ditoy. Naka-live tayo di Facebook page kin kastamat nga babuya tayo to apo di YouTube channel. Salamat Ayan, po. iso nga dagiti ang nakapag-follow, naka-subscribe, aramaton yun apo, tano madupay ti followers, subscriber, kan supporters me, tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kan proud to be taga Balungaw apo, taganganin maikamang apo, nanti sulingi ti Balungaw, ganda iti nomotibiyang apo, kan taga Barangay San Joaquin. Ayan, kan kastamat apo, salamat ti Orya family, tinasayaat, kinabarang pa nagtaripato yun ti Bonggoy, ti Suling Daos Band. Hangkay pangagaw awit, tatipay mitatangarabi ikas la halo-halo, umununod kumimimas, rumabrabi, pulit pintas. Palakpakan tayo natin. Salamat kiringin! Salamat. Night Bag! Grabe.